Ang pipino ay madalas mapagkamalan ng ilan bilang isang gulay, pero ito ay isang prutas. Marami itong varieties sa buong mundo, pero ang tatlo sa pinakakilala ay ang slicing, pickling, at seedless. Ang pagkain ng pipino ay extremely beneficial para sa kalusugan, lalo na tuwing summer. Meron kasi itong high water content. Katunayan, about 96% nito ay made of water. Excellent source ito ng vitamin K at molybdenum. Mayaman rin ito sa iba pang substances tulad ng pantothenic acid, vitamin B1, vitamin C, phosphorus, potassium, copper, biotin, magnesium, at manganese. Narito ang mga benefits na maaaring maibigay ng pipino para sa ating kalusugan. Number 1, keeps you hydrated. Ang pipino ay maaaring gawing remedy para sa dehydration dahil nga ito ay mostly made of water. Ang tubig ay napaka-importante para sa iba't ibang functions ng katawan. Naapektuhan nito lahat maging sa physical performance man, metabolism, thermoregulation, o pag-transport ng waste products at nutrients. Number 2, controlled blood sugar. Ang carbohydrates na makukuha sa pipino ay madaling ma-digest, kaya naman okay ito sa mga diabetic patients para ma-maintain ang kanilang blood sugar levels. Dagdag pa dito, ang cucurbitacin sa pipino ay nag-a-assist sa regulation ng insulin secretion at metabolism ng hepatic glycogen na importante para sa pag-process ng blood sugar. Number 3, healthier skin. Nagtataglay ng silica ang pipino na nakakatulong sa pag-develop ng healthy connective tissues sa muscles, tendons, ligaments, cartilage at bone. Kaya naman ang pagkain ng pipino ay isa sa mga susi para sa healthy-looking, bright skin. Dahil rin sa dami ng water content nito, ay nakakatulong ito para panatilihing hydrated ang balat. Ang extract naman ng pipino ay ginagamit rin sa pag-treat ng iba't ibang skin ailments tulad na lamang ng sunburn at pamamaga sa ilalim ng mga mata. Kaya nga kung makikita mo, naglalagay ang iba ng slice ng pipino sa kanilang mga mata kapag nagre-relax. Pwede rin itong gamitin as a natural toner. I-blend at salain lamang ang pipino para makuha ang juice nito. Ipahid ito sa mukha at hayaan lamang for 30 minutes tsaka magbanlaw. Ang pipino ay may astringent properties at nakakatulong ito para maklear ang pores. Bukod sa toner, pwede rin itong gamitin bilang face pack. Mag-mix lamang ng equal amounts ng cucumber juice at yogurt para ma-moisturize ang skin at mabawasan ang blackheads. Number 4, regular bowel movements. Isa sa major risk factor ng constipation ay ang dehydration dahil pwede nitong maiba ang water balance at gawing mahirap ang pagdaloy ng stool. Ang pagkain ng pipino ay nakaka-improve ng stool consistency, kaya naman nakakatulong ito para maiwasan ang constipation at para mapanatili ang regular bowel movement. Nagtataglay rin ito ng soluble fiber na tinatawag na pectin. Napapataas naman nito ang frequency ng bowel movements. Para ma-maximize ang nutrient content nito ay mas mainam kung kakainin ito ng hindi binabalatan. Ang pagtatanggal kasi ng balat nito ay nakakabawas sa amount ng fiber pati na rin sa iba pang vitamins at minerals na matatagpuan rito. Number 5, get rid of bad breath. Isa sa primary cause ng bad breath ay ang sobrang pag-init ng stomach. According sa principles ng Ayurvedic medicine, ang pagkain ng pipino ay nakakatulong upang ma-release ang excessive heat na ito. Maaari ka ring maglagay ng isang slice ng pipino sa roof o itaas na part ng iyong bibig para makatulong sa pagbawas ng mga disease-causing bacteria sa iyong bibig. Number 6 is stress reliever. Ang pipino ay nagtataglay ng multiple B vitamins tulad ng vitamin B1, B5 at B7.
Studies suggest na may relation ang B vitamins sa ating stress levels. Nire-reduce nito ang anxiety at ini-improve ang mood. Sa isang pag-aaral na ipinablish sa Journal of Functional Foods, napatunayan na ang mga taong kumakain ng B vitamin-rich foods ay may significant improvement sa kanilang anxiety at stress scores kumpara sa mga taong hindi kumakain ng B vitamin-rich foods. Pinapababa rin nito ang damaging effects ng stress. Number 7. Anti-cancer. Nagtataglay ang pipino ng polyphenols na tinatawag na lignans. Nakakatulong ito para mapababa ang risk ng pagkakaroon ng uterine, ovarian, breast, at prostate cancer. Bukod pa riyan, nagtataglay rin ito ng mataas na level ng cucurbitacin. Base sa isang article sa International Journal of Health Services, ang component na ito ay nakakapigil sa reproduction ng cancer cells. Number 8. Better heart functions. Ang potassium sa pipino ay nakakatulong para mapababa ang level ng blood pressure. Napaka-importante ng pagkakaroon ng proper balance ng potassium sa loob at labas ng cells para mag-function ng maayos ang katawan. Nag-i-interact ito with sodium para makontrol ang transmission ng mga nerve impulse, contraction ng muscles, at para sa maayos na heart functions. Bukod sa mga benefits ng pipino, kailangan mo ring malaman ang mga side effect na maaaring maidulot ng sobrang pagkain nito. Number 1. Toxic. Base sa mga research, ang pagkonsume ng pipino in large amounts ay maaaring maging life-threatening. Meron kasi itong toxins tulad ng cucurbitacins at tetracyclic triterpenoids na nakaka-trigger ng mapait na lasa ng pipino. Number 2. Causes sinusitis. Ang sinus infection o sinusitis ay nangyayari kapag ang iyong nasal passage ay namaga at na-infect. Kung mayroon ka na ng condition na ito o anumang uri ng chronic respiratory conditions, ay mas mabuting maging mindful sa pagkain nito dahil ang cooling effects nito ay maaaring makapagpalala sa kondisyon at maging sanhi ng complications. Number 3. Excessive vitamin C. Ang vitamin C ay isang immune-boosting element, ngunit mayroon ding side effects na maaaring maranasan kung sumobra naman ang levels nito sa katawan. Nag-a-act ito bilang pro-oxidant laban sa innate antioxidative nature, imbis na maging antioxidant na nakaka-trigger ng pagdami at pagkalat ng free radicals. Kapag nangyari ito, mas magiging mataas ang iyong risk sa pagkakaroon ng cancer, acne, at premature aging. Number 4. Puts kidney at risk. Maaari nitong mapataas ang potassium levels na lagpas sa kailangan ng ating katawan. Ang medical condition na ito ay tinatawag na hyperkalemia. Initially, maaaring maka-experience ng abdominal cramps at bloating na maaaring lumala over the time at maapektuhan ang kidneys.